So what's up guys? So today's topic is part 3 ng mga nagsashatter na uh, Honda City or Honda Jazz 2003 to 2008. So hindi ko lang sure kung 2002 ba may lumabas ba na ganitong ng modelo. Yung mga ay basa IDSI engine tayo guys sa IDSI engine. So ito na yung part 3 guys. So out ko lang yung mga nagsubok na sila Sir Carlo shout out sa iyo maraming salamat sa tiwala o oh, maraming salamat at maraming salamat sa iyo dahil nag feedback ka ah. ayan na nga na nasolve na yung problema mo na um -okay na sana ano sir pagdating na mga naka 3000 kilometers ka na sana ano mag update ka or ano man lang para lang din sa mga katropa natin na naka encounter din ng ganitong problema ka guys sa atin. So yun, shout out sa'yo Sir Carlo, maraming salamat sa feedback. Um, guys, yung mga ano, comment lang kayo, gawin nating forum to para sa mga kagaya natin na nagkaroon ng problema sa ganitong klaseng ah uh, scenario sa transmission, shuddering or vibrating upon take or or uphill yung mga may hirap na lugar. So, so shout out kayo sa'yo, Sir Carlo. Next naman, shoutout din sa'yo, Sir J.R. Uh, ito rin, nasolve din daw yung problema niya. Um, maraming salamat sa'yo sa pag-update. Thank you very much. Um, sa ibang tao, pag nabasa nila to at least may idea sila. Um, sa mga nakasubok na sana, Sir JR, Sir Carlo, and Sir Fritz yung isa, sana pagka nagka problema ulit kayo or nasira lalo yung transmission nyo nung gumamit kayo ATF update lang kay dito guys open naman ako kung mali ako mali ako um, kung tama naman ako at least ma-share natin sa ibang mga kaparehong kaparehong case natin ba diba? at least matulungan natin sila na yun nga yung masolve yung kanilang mga problema so shoutout sa iyo sir JR And lastly, kay Sir Pritz, maraming maraming salamat sa pag-update. Yan. Thank you talaga guys. Thank you. Actually guys, tong mga pag-update update nyo, malaking tulong to sa mga katropa natin na namumoblema rin. Yung mga alam, alam ko yung pakiramdam eh kasi nangyari sa akin na talagang hindi ako pinatulog, hindi ako maka-travel maka ng malayo. Yung mga yung mga kabado ka palagi pagka ko na rin nasa stoplight ka tapos pa naka-stiff naka ano naka-stiff yung ano position mo sobrang yung ano sobrang stress de ba Maraming salamat sa inyo so etong part 3 na to guys So summarize lang natin may pa may additional information ako na i-share sa inyo kaya stay put lang kayo So yung part 1 natin yun nga Uh summarize lang nang nangyari sa akin which is yun nga um due date na ako so magpapalit na ako ng transmission oil. So nag nag ano ko nagkonsulta ako sa mga groups. Lahat ng buong grupo, lahat sinasabi, wag kang gagamit ng tip CVT tayo kahit na yung mga ano Honda Honda services ang sinasabi sa akin CBT daw talaga ginagamit nila sa mga ganitong modelo. So, yun kaya ako nag nag ano si So, nangyari yun, yon nag-start na yung ano, yung vibration, yung shuddering upon take off. So, yan, yan yung part 1. Tapos na yun nga na discover ko dyan sa part 1 na yung owner's manual ko is ATF, tapos yung dipstick ko ATF din. So, I I just tried kasi yun nga nabanggit ko nga doon na magpapalit na ako ng buong transmission. Kaya, bakit di na lang subukan ko, di ba? For the last time. So, yun, yun yung nakapagpagawa, actually, di ba? At this, I tried. And, yun nga yung nakapagpa-fix, eh. So, yun yung part one. Then, part two, dito naman, na-discover na natin na, yun nga, nagkaroon nga ng issue si Honda na yung mga yung mga 2007 yung critical eh. Yun yung hindi ko mabigyan ng advice yung mga 2007 kasi nandoon yung yung transition. Nandoon yung nandoon yung transition. Doon naka-encounter yung mga ATF user ng problema kaya nag-CBTF which is na fix. So, ang hirap ang dito natin na discover na yung 2007 na uh, Honda Jazz at City nagkaroon ng issue nun. So, ito ngayon guys, ito 'ni sample ng mga owner's manual. So, ayan, kung makikita nyo nga dyan, always use ATF Z1 Dexron 3. Um as much as possible daw gumamit daw ng Honda. Nare-recommend ko sa inyo na mag-Honda kayo kung kung kaya ng pera kasi alam ko medyo may kamahalan kasi talaga ang Honda ATF. So, pero most recommended ko talaga Honda. Pero ako kung ako tatanungin, pwede ako gumamit ng Wiz ang current na gamit ko ngayon is Wiz ano, ATF D3 pwede rin uh, yun, kung bakit yun yung gamit ko kasi um, nagbasa-basa lang ako na yun nga maganda yung review niya at saka yung Caltex ATF yung dalawang yun yung maganda yung review sa ATF fluid kaya silang dalawa yung yung ginagamit ko pero nag stick na lang ako kay, kay Wiz pero Okay lang din sa akin ng Caltex pero hindi ko sila pino, hindi nila ako binayaran para i-promote ah. Kumbaga experience ko lang to at saka yung current na gamit ko. At yung mga nabasa ko, 'yun lang, sineshare ko lang sa inyo. So ito yung ano yung and owners manual ng mga ATF Z1. So dito nga tayo nagka- nga nagkakalituhan na. Uh, ayan. So ang ano uh, eto ito, uh, next na natin. So ito yung ATF Z1. Tapos eto naman yung CVT. So dalawa yung dalawa yung lumabas na owners manual. Um ATF at saka CVT. So sa nakikita ko guys, yung mga yung na discover ni ano ni ni Honda na nagka problema yung mga naggumamit ng AT ah, ng ng ATF noong 2007. So nag-release na sila ng ng ano ng uh, ng owner's manual na naka CVTF nang na gagamitin which is ito 'yon. So, ang sa lang, pag nakita niyo siguro ang ano, CVTF niya, 'yung 'yung owner's manual niyo. I think CVTF na talaga 'yung gagamitin niyo dun kasi nga ah uh, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, na na-discover ni nung nagka problem, nagka-issue 'yung mga 2007 release ng Honda City at saka Honda Jazz um, eto nga nag-release na si ni ano nang nag-release na si Honda ng official na owners manual na CVTF na which is accurate I think ah for my analysis lang ah syempre pag na-discover na nila at i-aano sa nila sa buong mundo na CVTF na so mag -ila ilalabas na rin nila yung yung ano yung yung owner's manual which is pinalita in-update na nila to so I think yung mga owners manual na naka CVTF na mag CVTF na kayo yun yung payo ko lang so kasi ano eh kumbaga na discover nga nila na may problema yung, yung ano yung mga 2007 so ni na nila yung update so updated na to which is updated na rin yung mga models ng mga mga na nito kaya mag CVTF na kayo pag nakita niyo owners manual yun na ganito pero alam ko naman nagigets niyo na yung point ko So, for my own analysis, guys. May analysis lang to, guys. Ha? Hindi ko kayo pinipilit dito. Kumbaga, ito yung analysis ko, eh. 2003, hindi ko alam kung kailan talaga lumabas yung city natin, yung chances natin, eh. Ang alam ko may lumabas sa 2002, eh. Pero, let's say, sige na nga, 2002 to 2002, 2002 to 2006 um, ang nakikita ko dyan ATF yan ATF yan ang nakikita ko dyan yung mga materials na... CBTF yung ano natin. Ay, CBT yung, yung transmission natin dyan. Pero, yung CBT materials, ah uh, dinesign for ATF. ATF fluid. So, yun yung analysis ko lang dyan. With, eto naman, ayun. Yun nga analysis ko dyan. Tapos, 2007, eto na. Sorry guys, hindi ko kayo matutulungan mga 2007. Kasi nand, 2007, nagkaroon ng encounter ng problem. So, anong nangyari? Yung mga ibang gumamit ng 2007, ng ATF, doon sila nagka-problema. Which is, nandito yung transition na nga. Na, yung mga nagka-problema, pinagsiswitch ng CVTF. And then, dineclare na ni Honda na, yun nga, mag-CVTF na 2002 to 2008, na CTN Jazz, mga IDSI. So, ayun guys, sorry. Pero, hindi ko talaga, hindi ko kayo ma, mabigyan ng advice dyan eh. Kasi naghalo yung, eh 2007, dyan naghalo eh. Dyan naghalo yung, yung ano eh, yung mga coaching, ah, uh, yun nga, may, may mga encounter ng problema. So, 2003 to, ay 2002 to 2006, ATF, safe tayo dyan na Honda City or Honda Jazz. Yan. Uh, 2007, medyo delikado tayo. Hindi ko kayo mabigyan ng advice dyan. So, nandyan yung risk-taking. Uh, do it at your own risk talaga dyan. Pero yung 2008, uh, yun nga, uh, fully designed for CVTF to. Ang alam ko talaga. Ang pagkaka guys, pagkaka-analyze ko lang to naman to ha. Hindi naman ako may-ari ng Honda para mag ano, mag magsabi sa inyo ng, ito dapat gamitin nyo. Kung sa akin, yun lang yung analysis ko. Which is, yun yung nakikita ko. Uh, hindi ko alam kung, makukuha nyo yung point ko, pero, uh, ayun, yun lang yung point ko talaga. Pero may kanya-kanya naman tayong, analysis and point. Uh, nare-respeto ko yung point nyo. Uh, yun. So guys, yun lang guys, um, yung mga nakagamit na ng ATF at gumanda, keep using it. Pag nagka-problema kayo, ah, uh, balitaan nyo naman kami dito para at least, ba diba, may, may forum tayo dito na kapwa, baka tulong tayo sa kapwa natin na naayos yung kotse nyo. Ah, uh, 5,000 to 3,000 na tinatakbo, wala pa rin nagiging problema. Pero, yung iba naman, nag-ATF, kunwari, na, naka-encounter kayo kunwari ng problema, uh, after, ano, sabihin natin, 3,000 kilometers, nagkaroon ng problema, nasira. Comment lang din dito guys. ano tayo guys, um, open forum. Tulungan tayo guys. Tulungan tayo mga, mga Jazz City, IDS, VTEC, Yan. Um, ayun guys, sana, sana talaga, ano, maging okay na yung kotse nyo. Ayokong, ayokong maranasan nyo, naranasan ko na, hindi makatulog, kakaisip kung anong problema uh, ginawa ko na lahat ayo pa rin so sana matulungan na, makatulong to sa inyo tong yung tong video ko um, ayun guys so sharing up ano lang tayo forum lang tayo dito kumbaga open respetuhan tayo dito kumbaga kung, kung may problema ginawa nyo to nagka problema share nyo lang din nag ATF kayo nagka problema share nyo rin din From ATF, nag-CBTF kayo, lalo nagka-problema, share nyo lang din. Tapos, ATF, CBT, naayos, share nyo lang din. Guys, share nyo lang din yung mga models nyo, yung mga 2,000 o gano'n. Um, ayun, guys. So, that's today's video. Guys, maraming salamat talaga sa inyo. At, tulungan tayo, guys, sa mga natin. Maraming maraming salamat. Bye, guys! Thanks for watching again! At good luck sa mga kotse natin More, more travel guys Bye